letter B, pangalan niya. Ngunit ang letter B ay nagsasalita. Siyang letter na nagsabi ng B, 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 B. Siyang letter na nagsabi ng B, B. Tayo na sa eskwela, ang sabi, kumendeng ang mga letter B. Ngunit ang letter B ay nagsasalita. Siyang letter na nagsabi ng B, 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 B. Siyang letter na nagsabi ng B, B. May isang letra akong nakita, letter B, pangalan niya. Ngunit ang letter B ay nagsasalita. Siyang letter na nagsabi ng B, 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 B. Siyang letter na nagsabi ng B, B. B, A, ba, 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 B, A, ba, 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 B, be, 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 B, be, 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 B, I, B, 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 I, B, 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 O, bo, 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 B, O, bo, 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 B, U, bu, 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 B, U, bu, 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 A, ba, aba, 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 a, bo, abo, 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 I, ba, iba, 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 u, bo, ubo, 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 sa,
B. Sabi. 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 Be. So. Beso. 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 Se. Bo. Sebo. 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 Bi. Bo. Bibo. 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 Ba. So. Baso. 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 Bi. Be. Bibe. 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 Ba. Ba. E. Babae. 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 Ma. Bi. Sa. Mabisa. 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 Ma. Ba. Ba. Mababa. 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 Ma. Sa. Bi. Masabi. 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 Si. Eba. Si Eba. Si Eba. Si Eba. Ang ube. Ang ube. Ang ube. Ang ube. Kay Abi. Kay Abi. Kay Abi. Kay Abi. Bao at baso. Bao at baso. Bao at baso. Bao at baso. May saba si Eba. May saba si Eba. May saba si Eba. May saba si Eba. Ang bibe ay basa. Ang bibe ay basa. Ang bibe ay basa. Ang bibe ay basa. Ang ube ng babae. Ang ube ng babae. Ang ube ng babae
ang ube ng babae.